na pakita nila, katabi ko sila, o sa kasal na magkakumari-kumpare kami, tapos may nilalakad, tapos sabihin na lalakarin namin yung papel mo, bigyan mo kami ng down payment ng ano. Mga kababayan ko, mahirap lang kami. Pero hindi, I'm sure kami lahat, hindi namin daanin sa, may utusan kami. Pag binanggit yung pangalan ni Secretary Lorenzana, Secretary Galvez, Secretary Doge, pag ginamit yung mga pangalan nila sa mga contract purchase, the mere fact na nagamit ng pangalan, wala yan. Walang pumapatol dito sa amin ng ganun. Yang lakarin. On the other hand, kung malaman namin, madisgrasya ka pa. Yung may mga tao na nag-iikot, nasabi nila, lakarin nila, alam mo ang gawin ninyo kung nagbigay na kayo ng pera? Purnada talaga kayo, kaya hindi naman totoo yan. Saksakin na lang ninyo. Saksakin na lang ninyo. Huwag mong barilin kasi maingay. Madali ka mahuli. Saksakin na lang ninyo. Wala yan. Ito yung mga parasites, mga linta, and they thrive on the gullible. Yung pati yung naive, nalulukuhin mo yung kapwa mo tao. Kasi kung alam mo, kung straight ka, ang contract mo maganda, kompleto, walang kulang, you do not have to convince anybody that it is really good because it is really good. Then, bakit kayo pumasok maniwala itong mga tao na ito? Marami ito umiikot. Marami. Ang NBI nito may nahuli araw-araw. Ngayon, para matapos na ito, lahat sa NBI pati pulis, sa lahat na mahuli ninyo, sa mga ganon, dalhin ninyo sa opisina ko. Gusto ko lang silang kausapin. Gusto ko silang makausap. Bakit? Ganyan ang hanap buhay nila. Kasi lukuhan eh. Yan ang problema dyan. Alam mo, walang nagpapaloko, walang naloko kung walang papaloko. I am calling on the NBI to double their time pangpahuli nito. Hulihin ninyo ito, tapos kung ma-detain ninyo yan sa gabi, wala pa naman yun. Bago ninyo dalhin sa korte, for filing of the charge, idaan mo nga sa Malacanang. Tignan ko lang ang pagmumuka nito. Ang sarap kasing gano'n ang muka. Yung mukha ng tao, paliitin mo. Kasi maraming sumbong dito sa amin. Fifth year ko. Ngayon lang ako mag-umpisa na magkurakot. Bakit hindi ko inumpisan nung 23 years ako mayor? O hindi, marami na sana akong pera kung tumakbo ako ng eleksyon. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.